Happy Sabbath. Ana kamdala lagi nikangay kamno na tokor mugani Happy Sabbath. Ano meron tayo sa iyo? God is good. All the time. Inabog daw ya. Kana ko kurin tayo sa iyo. Ako sa ni ako karay na kinaban ako narilagay mo. Ako kanauri na ba ako so nga Happy Sabbath. Rapay. Nabog daw ya. Ay, yaponte may mo may kayo yang ati tekan busmay. Nakoy min kami ere kamapen ni kotaki. Ikoro pui kay bakam na tarmauri at jaswa. As ben doroiro nan singay. Ang kami ere kamanang na ben taboy kararo ere kamasan din ya koro pu ba mi tapo na ben nepot jaswa inon de tabas sayo. Ya busmay na ben kami. Inon doirin na tameron jawa yo asinang din nako inon dayay. Nebot jaswa. Ya karapya na ba busmay na kon nakoy mguede kumemeta ko yon the live ge koroni ran the live je jawa termeuri yo ya busmay ko na ba nakon de roirin na tameron tabas yo kona meuri na ba wabi stabat de tabore ko kumemeta ko meyay on ko yede ko ngoran de radio ya busmay ko na ba de tabas yo abi stabat na ba de tabore ko ngora meyay ya busmay na ni kabani emo na ilo nare emena ilo ni biriton sinana ni karo ko are ya po ni kara ya busmay kami na kon roido na meron jawa yo sina nebo asora sina roido ye no roido tabe sa yo kamben ni busmay kini kabani ya kami na busmay metan de mataro na ko ya kya na taben doro ko ba na busmay kini ba ino je jawa ndar meuri tayo ya gimani ngatakan nara ara anatur de were ngayon narari enangani na sipangara inon ditabas sa iyo enangani na kora ra pasinako ng temel to ni karo ko okin narawi ari Yesu Kristo ya busmay ko taratag yang iroy Mauri abisabed tirada sipangara ko san katauroy ibugiran di ngapong tabas sa iyo narigi ba kora na ko ira temel to inon na nakanta ni ngatewe ay nabuag dawe ibugin di sipangara ko katauroy ibugiran tayo ay may na sina din na ko inon di nepuan na tarmeurian na suara jaway sina yabusin kami kanje kare siya sinabi ni kadarubuwa niya tataro ni kaukira may kay tamera Joshua ay Yehowa tapata siwetay kon inon jitapas sayo si koroy ko, si kamomo ko, Joshua, ibugin ng tangira, koroy na koy na. Kuwasa ni kawak kinila, kuwasa tararoy na, inunod to wiki apanin. Ang jawayo tamera, sa kahit ako, kasi ko nandigi pakain ng pong yata buwayo. Sabi nando ko, Joshua, ang jawayo, pas sinataron meuri ko. Sabi na yan, matinano dinano. Sa bubusi ko tamera, pa kuna pusimay na panasimay kaspong ay metam inunod ng tabas siya. Kung nakakaparay yara po rin naroray kakitaw metam. Ake sa sayay Joshua ni Kaidwa inunod to wiki apanin. Pasiti meto ni po rin narayang o naramakuri yara tete ni kaway yara tartara ara na mekin no apay karili ki Joshua kasi kuna ni Koroy. Siti meto ang nakikakuri ko yay tamera. Sabu busi ko kuna nanuwa ngayon ang tiyawayo. Pasalo ko pasinatan ni Mauri ko menanore ang kay. Kaparay yara po rin abusin mayra. Kakapayera Joshua na namteka rin natekin na nakoy ng tayo. Kakapaya amtoro rin natekin na nakoy na. Angan na temerung, kora, jenin ko dia tamera. Pero natakarway ko na koy na tayo, na kono na mem kanta niya. Pastongan ko na ni kariket kora, may room tamera. Roniro, kapayera may mon na yun ni karukot tokin. Pay kay eretoro ni kani ko saking kasi kororoy. May ni kororoy na si may Yesu Kristo, ade po ni ngay arawe, oras sa kamayo. Amen. Nabusiya, tanday ba anak kira kinakumuhay kayo ananganira buwan kunaran kita iyo nepo nakon Joshua kan pasin pa tandi
Amen. Arapat tandiri na nukunaya ari ang ani tayo bugin na raman na po ita bentaray akapuroy ay yauring ay teachers ting kay yapon di tadapanan kakatikiroy na koya hartani di kay yapon katikiroy kami noon nami po ngayo kan tikiroy at jaswa nakakapayin kami inunon si pangami ari kama yasa ni weting kami na koya ay no pagtaw ya namitali na ano pa nami ari kamasan nanganiran si pugin naramal na puluntay ay nabusiya di kan pa nakira kin ako muay kay ibugin katabuan kay kakapo bugin der taro bugin nara kabuy man rakadiya sinatadaro. Tamera ako maka siwete kon chawayo
sibusigo ba kuna kakapayay aranga nga gisinangan ni kundi tayo Diyos napaya gisinakawagi na ko sinipoy ko ibugin nam ang kakapaya ni kundi meto nanganganira agisa ko na ni karikiyay Diyos meura apay karik Diyos agis ko na ni karikiyay men am kakapaya ni kukasan ni karanga na ko Enjaw ayo tamera sinang koki kabuyan kakapayaki na kukasan nanganira sinang koki na ko yung papundampay tamera nrona kimi arakari at Joshua akiano ko may nanuran ni kandangan jayay sa busi ko tamera kuna busmayay kayo ani kakapayay o ani katabuy Joshua pa namin na nupongan ay bugin wakinan na mekari sa akabutan na mekari sa Joshua kapayay na penano na peya kaya ngay kay tamera sa busi ko pay kaya retaro na ko yung saking kasukuroroy ikuroroy na si may Yesu Kristo ay puning ayarawi oras sa kameo. Amen. Happy Sabbath. Maurin tatapos. Ilang kukurin na nung tatapos sa yun, nangatapanan ka maurin data kiasan na tunga kinakoymi, mayroon din sa tete, may mau. Yapon data tapanan ka maurin akoymi, kami anak magito kinunguran. Iyon diniriyo, manggimonwa, kaya kongura, yampo, saan pa nang kay, tibuy matinunga tatayrik, eskapanay kay. Panahon kakatikiraw na kami ang amasan nung oras na tayo katiyaswa na nun tipuy matinunga tatayrik. Sarang nikakaitaw datapas sa iyo, as punan mangoy, kaya kanta na mga tete, matamin na tayo, meron pa pa. Yung mga nganak, di sa mga panaritaan ko na baka noon, aritekin na, iyambo. Uno tekin na tayo katiyaswa, punta pa yung ilang nikakapayag tayo pa yan. O ngayon po niro, inamagin na kakakapayan tayo na ko. Tatay yari iti, o itekin na tatek. O kanano no paano ko tayo comment si matayan ra, may riyatan nung ra, o sita po may iyangan na itong ari kaya ito kora-kora. Inanon karawan sa bangaw.
Bukinagin. Enapopoto, armaroro, mantapokiani, Yona, Tamakoro atenua, o Tamakoro woa, Tamakoro doan. Karinat ng tiyaruan ba? Ilang nikakawag ikaw ng Tamakoro ayo. Sa kinano pa sinawarikian ka pa naman. Sa si warikin na ba tapos tabiway kakakawag. As nakatibin ako sa pangarayay na nun. Tingabong tapos sa iyo. Yona, Tamakoro na doan, Tamakoro woa, Tamakoro denua. Ang kanano ba iya mi bay para Romeo? Sinawara-wara daw ng tingabong ngayon. Kami agya mi bay para. Ayesan and print on the screen ba yung nakamura mga ina ng tingabong ngayon. Kanano ba yota may Romi? Ang katiyapay na kanayota may buki. Ay, harap. O sinakain wara-wara game. Kamday dida yon na wara-wara game. Baka nga isikiro ay di kipanaw game ba? Ari ba kam na wara-wara kanyo? Na wara-wara mga mina ng tingabong ngayon. O ero ko na teka iyo ay ron yuna. Ari na sinamitay. Akangay. Kung natira ke. Nako ni neve, are takawari ya babak. O tatakaruan neki anak. Payera ke ya buaga ka imetau. Me itira ke yona. Payana pilina ko tarisis. May metani yeo. O iwairi na ko yopa. O ikuni ya takaipuke anang burau na ko tarisis. O yang akan to kana. O iru na ko nanona. Benairi na ko tarisis may metani yeo. Me ikaria merawa yeo. Tiang kora-kora. O yugi tiang baby si marawa o yakanu urua kita kaibuke o amaku kaina o atang temanna na kon nansina o temanna na kon nansina o ati tewe na kan kaibuke na kotari pana kabibete aya kaibuke meya kamandu o yona na konanon kapin kaibuke o evene o kiron masu sarita na wara o kawari atakapin o ita una koina Kuerang gue aja sama su, tidak. Witi aswam, batoy na musa kinina, tiaswa, pasina akimat. Awai dete temanna na kondrona, o temanna na kondrona ni kangay karak o sinakaywa. Pasyongan na tataka yay. Ayora ba irig may bugin nantay. Awa kaywa, awa kaya pa bakara yona. Takaywa. Awata ko na ko ina. Sibusigo ba ko na suwangira? Pero ko takaya iro ray bugin nantay. Tirana ko. Ako na ko maya. Ya apam. O kain te bodan na matarango eh. O ita ko na ko ya tiye pirangay. O kay iyo ay aswan karawa mo nap. O antan o apasin ma ko matay o ta ko na ko ina. Tira ko san ko roya. Patay yo mataba ibili na ko may matani iyo bayasan swangi. Awata ko na ko sinakoroya na ko yung bayong raw merawa na ko ina. Bay enara kara ke mera buntari na merawa. Awata ko na ko ya kam na tapekay nan teve na ko tari. Awan enari kinda uya merawa na ko imi. Paya tati ang baybes ayo. Pero ko yami ibugu. Oyo ekataura wa tiga ya baba ki benong ayo na. Oy mena yo na ino ni birodon tiga denipong tangay no. Denipong. Apa niya na? O yan mga rawa kawa na tayo kayo ay ron yun na. Ay kangay, tira kinako ni nibi. Ari takawa riya babaki. O tatakarwa ay tayo kayo suwang ko na ko yay. O tira kayo na. O yan ako ni nibi. Nagyaron na tayo kayo. O puntakawa ay basit na babaki. Ni nibi. At tinubong-tubong na ko na ko yay. O yan mo andin yun na yun takawa. Si tubong na ko na ko na. O takarwa. O kangay. Ay si angaw tubong mayawruwa gininibi. Awai dan anon dan atia katia suaka ini ni. Awat takar wai atia kime matam. Menkari ni kunuka yai kare Eropa. Akan akakan na to ibokoya. Maka na mangori na pa ibokoya. Oi ro kotelong orong ari iron muyan ni ni. Oi tira kime into kanuya. Oi kaki ana ni nira mai rona. Oi rabun na to kunuka yai Eropa. Oi taka ibokon demandang. Raw. Ayo telong orong. Sinakatapin ako sa pangaray ka ng kakawag, mandirong rong ayo. Yaso na ramarorong datayay, dataya kaya kangay. Ikimaray na ikarawa, ilong teman na, aray na nanono. Ikimaray na ikarawa, ilong teman na, si teman na, aray na nanono. Raw, pun na iyo, tibibit yung anak iyo na. Ate Prabes, tiya suwa, kunan ako. Isuwang iya to kurakin na matari ba, iya kura iya buwagak. Matara karo iya iyo na, iya kikan no. Ay, ray na kaway na. Takaway yari suwang, o nga yaray diyan akong titira na tuwan. O ay na ko, nipinin ako.
Hebilin ako. Kunura, titaya ka na po ko pilin ako man banani yeo. Ano na po nirito ko yeo. Kwagi ko na anda pa may doon na meron kaya ka man tiyakin na doon mga na yobi. Kanaro na ba to? Yan ako titapo yung buwan tiraro o kino-kino. Yan ay 20, takarangay na. Nakon ka na 20, tapo iraro o kino-kino. Are ko po ni mina na payay. No! Siyagi ko na anda pa may mata ni yeo. O yeo ay suwangira. Pasina na ko ni ka mewia da bodan na mata. Sina na ko na takarwaya tirongon ng warari pa. Iyakan no ki Yesu. Iyakan no ko da ka mew. Iyaki na roa. Hey, yakan eh menan mataro. Mayon aro. Ipirina ko yun na. Hirawa yun na. Pakuno na yun na. Emako. Emako. Point na ba doon na? Yaki ko na ipirina ko diyo amata man na nabibete tiyaso. Sipun na ki ko na ipirina ko man dibibete sang na ki. Tiyaso ay bete yun na pinakaparapara na ko yakain din eh. Ipirina ko yun na ko taresis. Erang ginarawan ako imayo. Ato kinte tayo, karena ako kimanta kayo bukim. Ay kapaw ta kinte ka, bupura kay. Tenuwa na pong iyon na inanon teka. Are pa rin ko tuwa na pa, tenuwa na pong Yesu, inanon teruan met. Ngemet. Ma aray din ano yakain ni Inibe, na nakapara-para yun na. No, ayo ito ba yakamimi pa, yun ang kipirin ako. Imaku ya ini Inibe. Bako niya, kunori ato kora kay, tukora kay kata kaya anang siri-siri. Aka kamak, kang akira kyan tiyo matay riya. Aku ko ta kunin tiyo mat. Ngayari yun ang kesuwa kami na ako kapara-para riya. Iya pundo ko na ba demak. Nagyaro na kaya kung ano ko demak. Sana ako kapara-para riya. Ah, mina sina takwag yung sina kalipanag ito sina. Ya, no. Tiyaswa, yakan ako ko. O siya kinano na ba tiyaswa? Enakiro ko. Ika nga na tiyaka. Kamna na ako ka Kristaniya po doon naman ka panaya. Ni papesito yan ako nanon. Titama, matinas, matatama yarori. Hindi ba na ka panapay kay iswangin kami. Entaw. O ta ka panaya, o Noria, yan memena na pairomi, ni pongin ni ka panay. Ni karo ka tukin noon nabe. Amen. No, ayo de teka ni perita. Tieswa ira na teka. Ira na teka tieswa. Iyaki ko na ni matapuwa ka na teka tieswa. Peta ko tieswa. Kanana ko uteka, o siya kinanagi ko na, nuki, nagimani ko na, inamani ko na. Pabukin na po yung mga katatekan. Yun na, katayan ipinin ako. Mapon naki ko na hanipin ako. Tirahirig yung ipinin ako. Tiyaswa, yan mga mani ko, kaya na ba, inanon ipinin ito, teka. Ipinin ako yun, ka na ba, ikabinda kayo bukin. Tiyaswa, yan mga neya, ikabin buwan, teka. Ano mga kaya, kinandita po, ipinin ako, may. No, saki konan bidina ko manibetiara mayroon tiyaswa. Monte kakawak. Oto saki siyo na. Ngay na pante pong ngayo. Si konan betiak yai te panan betia ibetira tiyaswa. Nako may iya puam tay nukiray. Iya puam tay nira na non nautek. Ngay na. Sibidina ko. Ti kapanetay. Ti pangani ke betuadan taratag. Yeti tin takarwa an kato ana takarwa am takarwa ko itarata kira wata tayo ko mente karo antay dara ya buam dede nda takarwa ke meka nga Yesu dara ya buam oy pun nagi ko na ni ko ba papo kina pa pon tata Yesu kona na kon tatakin na hay kami ora raw ngaira sikuna ni pana siguro ang tawa na kita mago na yun tayo na. Ika ngay Yesu, nako miyang. Ay na sinakamayak. Pabukin na. Sige mamako. Sige mamako. Bro, ayuto pa ya sinariyain. Siya ki ko na antapin, baka antayan ako na antatayan ako ina. Pabukin na, papon si Yesu. Ika ngay Yesu, akirin nuyan Yesu, ka na ngay, duwe. Menarin. Anita wana tayo kadama wari karo. Amen. Ayaron ti sa kawagin sibo. Mwin buwan na sibo. Asite man na. Iyakita ba makia po ni Meme na ilaw na. Geruwangaon, meruwaman. Ina ko nung kukuha. Teman na. Ari buwa. No. Ayo ta ka pa na nakakawagin na pa. Yesu wetagin na ba. Irang kakawag. Asite man na. Naray na ano na. Wara again. Ngayon tabi tayo nga. Sina kamay siya doora kena may siya Yesu ya kangay teman naray na ano na ekimari di karaw amen
Yesu ayaki konahan kasuite kaya na sina. Monte kakawag yari temenna. Ari mena yakunti aus. Ari karabara nungora ire kinte te tuara ketera. Monte kakawag yan. Ari to iti. Ay kata yan kikiri kakin kararo aman tiyota. Penakin ora kiri yorona namata. Ikakawag kirun Yesu ate amatan. O ano bugina? Asinari ay nagikatuto nga. Yun ang temonday. Ako no. Tayo ba tukura kay ikaw noon? Ayo awa, abangan ka kamarwa. Ito ba yamagwa? Tayo na. Abanda kami ni. Pangkiyakogya ka wad yaswa. Ay, apunday na kinapatabutan ng matahari ni kapan. Tapay yari magwa rin. Apunday na kinapatabutan. Mayroon tuwa. Ipay na dito kung kayararo, pararayak. Ikapirasunan naman ng ako tararo maya ari bata kaya na nangino meron niyo an pakaria awara din ano ya kain ta kawa dito kaya yayo atin wa dabong raun yan nako dito ta kawa ni aya pun dai lagi na ban ka ban banan do ya dai din ano min ka ban daw de bayar si magway man manangara deso ya kaman katawroy Yakaman katawro at kaway. Yakaman katawro na no yamata. Yakaman na tayo bantay na busmaya na doon open tieswa. Ngayam maguri. Siya ngay daw mata. Ngay sa kan mamanangan ka ngay. Sinapon ko sila ba? Tukurang ngay sila pa kaun ka para. Siya ta na tayo tieswa. No. Siya konan ray na tiyo mata. Pun tieswa. Are ko rawan. Siya ra pa iteteagin na pa pun teagin na Yesu. Yang aning kami yang nagdamakan ka pa niya. Mga yakan ako. Dateagin na. Siya na dapat Yesus wang basinan ako tiyakin. Siya kaya pa itira iriyo amata. Na pa iti tami herori. Mga yarang kuya ko takatakanti nga po ngayon. Ako siya nang ananom. Kuwagi manan nas. Kuwagi karayay po ninom. Titami herori yam. Karayay po kimayman. Punti tami herori yam makuri yam. Siya kikunan luta na makuri. Wala ka para. Nagi kakuha kami takatak. Point number 1. Ana bebe de Yeshua pun ibukin kami awayo amata. Hay na para. Iyo na kapara na ko yakain ni nebe. Awaray din ano yakain ni nebe. Taraya. Pun ibukin kami awayo amata. No. Ay kakawa girayo. Sina na kung takarwaya din ng ayo. Bayahan na kami awag yan amata Yeshua. Ako noria, ano amata Yeshua amata ni kapan? Naroon na iyagito ginkuwag yung tayo para. Ano amata Yeshua? Aki ati amata to etara ya Yeshua. Ngi orang buaka ko na kiri ba amata. Ko kiri ang ko ni makin tiaro. No way. Yeshua ano amata ni kapan? Ano amata ni kapan de bodan no amata. O ane bugina etangiri ra pasina na ko ni kiri iri tinungurong. Te bodan ko wa ta kamewa pun seksi bugina. Singaira. Sinaria insipaya marora. Sinori ayon meon yun. Dabay yarik. Manalo ba ko rin tayo amwarawari. Dabo kaya yun na. O ta kami mi bayaray lagi dabo na madani ini. O yun na yarik baun na. Kang warawari ay. O kan na po ko pena ko bayaw unto burabe si yaray lagi dabo na madana kon do ya. Wala ma. O wa pun dede kinabahan. Esa mga uning ayra. O sa mga pun ko yarawagin kami ngo. Kanano ba yung may saray lagi? Nakon, ano tayo kati Yesu? Ay punta pa ito wana. Yagi konan karawan iti Yesu. Yun na yun. O inok. O na kunong karawan iti makuruan niya wad dinuwari kaki. Yesu nga yun na. Yera kay wanok. Tira ako uniyay. Parang nga Yesu yung mga muan karikinakya. Di bangke. Hati kaya waririk. Inari kini na pariyo na yaman na yante rin nga. O Yesu kaya kati kinakaya na betta kaya waririk kaya kaya o yati na babana o yara puna na bayo na. O yari yang meaw yun kaya ngay pa may turo yanta kaya ina para na. Yakita ya Yesu akari kinakaya ta kaya. E ba nagiman na Yesu esiri nga na betta bangge. Yamati yakamu na ba? O yara ina babana e mga ro na betta rin nga ni kabuya ka deyo na. Yaun deyo na. O yakaw na wagilon Yesu. Kung ikaw ako niya na. Pakukarawa ta kayay. No, sinagun. Ba't Yesu ay karaya amata. Amen. Ikaraya ta po na amata ni kapan. At po na amata sinagun ta takarwaya ta nung iriya. Sinagun ta pa ito wana. Ngay na suno si merak. Si kay merak na siluwa ta kinta yan maroro ay kahagin o iriya.
O saruda kina ba sa una ba? Sinagun na yaron da yan. Sinagun. Saki karigi ho matay kay. Saki kariga na ba di tinanunun maderari na no ya baboni ay duware karigi ari yagun dero ngorong. Arban na yan deso. Tatan. Ayo da ba yan ang kakawag. Monte kakawag da tayo na teka deso. Sinagi mago pati teka ayo emaka o ekakang. Ekakang ina ko ni kabangay ko wait na uyan kaban. Oy kunan kuruwa tini. Matutumandi. Emarawa ka. Akan na punti ka na nung teteka. O kubundo ta ke. Yes. May na ba ako na mga tigin na nung ako marak. Hey kamarada to man. Ya pora te ba irun tisa bangani ke. Yeah. Wow akakin titikin na no. Matibay para ekakang. Ekakang tibay para. Yung nga gilaw dorong ngo duwana. Dorong duware Captain Bly. Captain Bly kana ko ka mayroon duwan na mayangiran. Pero na ko na temay itahiti. Ate mo ginaro. O kaya na ko, sasa nono na tatamihan, marmo, patatami mo. Kaya na ko, o yara kita may tinanaro kaya nang may saya na yon dahiti. O kaya ba kayo mo, akay niya na bahay na taman na yun ang dahiti. O apura unuki. Matuwa Captain Bly, kati yung matay, monte suwa mato. Herang suwa mato. Ngayari, yati na ba yung kinakuha na may riyan na kayo mo. O kaya ba, yata huwag na patakaban na Captain Bly, o ya katukagin na banda po siya, wala rin ngayon mana kayo mo, ay na na. O ya kapisin ang kuwagin na. O ito ko na kayo, yata wata kayo bugi. Ayo, di miutin ito na, sinori, rongo na, the history. O kaya ba, anak ko na bandaragan, di ba, bitchikan nalan. Ay na kayo, o akabuya ka na ba, ya kayo bugi, awusi ba, ay manda kayo bugi, ako na awusi. O ito ba, yari awusi, manda kayo bugi, tungan at the bog. Aman ta kakawag ay nano na tuwa na tabay bara amen na nano tabok yan ang amen na yon tiba bitkan yan mga buto mo mo nanging yan mga buto ka ko yon bitkan ni karawa ya buto siri yan man kay mo ara kay mo anta kay buge ang amen ay site man na ni kirana adawa Christian Christian ya kune yang kan de boki ayo ina nando boki apa ni mata mane o singa ya mata na nai ne wate Kau kata bawa gari, itu orang kaya ipai, itu orang kaya mah, tenan nai nai orang guru mai sinayu mah tenan dete. Ya kena betul bawa gari ron, kira kaya itu pai para. Oke, pai amona na bara wara itu pai para. Tua Christian, oh ya wara menu wara, kalau kau, itu pai ya mimi pai, ya pun dah ira kena pana kanta ni nga, itu bawa gari. Angge ira, oh ya utan apa temewe abo na kuan bitkan. Temewe abo nang sikiroy. Kamnora, tiya ba bitkin? Akaman tau, tiya kay kamen ang dabay bara. Akaman kawagin at tatabas at kay sipong. Akaman kawagin inig bay, suwa kit buina, ikan dabay bara ayo. Ang kira ko ti, tiyaro, may osteria. Eraro, tiyaro kay sipong. Aki ko, parang kira ko, ay akaman kawagin at isuan tiyaro kay sipong. Dabay bara, akaman bay nagiyon bitkin. Ani bugina, at sipong. Ano man yon bitkan dadayay. Tayo si kanu bubuha kaya na ngayon dati. Tita po nga ini pa. O nang kanga nga tiruraki. Man ko rakoran makan na nateka teso. Ande po kina sinariya na kon tateka na tateka. Pa maka tateka kayo. Sakira tateka. O sinagi man no tateka nera ni karina ron joamat. Poniya ituwari rin mo na nateka. Bayewa tapota. Nayaron tatawag kita. Kami awat yorak. Ano ron teswa. Ilo yataan mo rongo awutan na bata kamewa kinako yataan bore. Ara hindi na no yakain ni nebe na nakapara de yun. May yun na era wan na ang ateso. Daw sinariyain ntauroin busmaya na bebe de teso wan tayo nako. Kanaro bebe de ran tebong ngayo sinaki makakain na mato. Sinaki maka kamato yara kanta nga. May kang hari yo. Sinaki makakapesa yara sisirak. Babugina. Teso ay bun maka. Yaki ko nani kiwi na teka. Teka din 1 point. Yaki mari ire ikaraw ay bugin temen na. Aray na na. Ara pun putun na maroro on tatapos sa iyo. Yun ang kakamewak kain niniwe. Makuno na teka Yesu undu kat makoro tebi mani mawa tebi buina. Yai teki mari ire ya pasiro ya anera ni karawa. Ibugin temen na te sapore. Aray na na. Amen.
Nguya wasan dai nanom te tapa sayo. Nguya wasan dai nanom may nongoram tayan teka nanon te bimatenwa ta tayrigin nako. Kita wasan nongoram te tapor kita wana. Yan teririo, kita yan Facebook. Kana korai nanom. Awan. Yai tiki mariri karawa. Yai tiki mariri karawa. Konoria tiki mariri yayo. Saki tiki mariri yawo lagi. Punte celebrations. Konoraron ta kayo naman tayo. Konoraron ta kayo naman tayo. Tapos si celebration man kain kini bes. Tukura kay kakakaw kita presensya o anday minita. Anday bago ako man taw tayo kay kakakaw. Yes ati yon na pala kini bes. Tayo hindi na po nabuhan. Makonorat man na tiyo ama tayo sa buri. Aray na ano na. Nakonteswa. Yaki kimare si de man na yon kini bes. Karawani ka ba ni? Tiyaswa te tama, tiyaswa te nas, tiyaswa te tama erori. O te tangan na nila kora. Abene ni kipa kin takaruan kukurei. Ni katang nanene. Ibugin daira kin nasi te manna. No kina tiyaswa. Ngoy akwasan daira nanom. Akwasan nanganom. O na te bunteran babesito, katuto nga Yesu, bundimuin na ri ekoroya Yesu. Imuhin nung ram de tek. Kwa kapayan te nga abong taba sa iyo. Iya kimanan nas lokong wikay naron na restekin na. Kwa kimanan nas ako man mayan na mga nakuntakataka naron tumanta mun kay subong. Sak. Punti aswa. Yesan pare ko. De nga abong ayo. Amen. Yesan kaman pare ko kwa kita kan wan bong. Kwa kita ya sinaro ko igay yampo. Oy na lagi inom to kwa wayo maderong wayo. Tukura kaya babisito aki diora lagi. Siya ani kanta nga yan pa. Paano ko na ni karawari? Ngi sinako man nga igay aspa nura. Oo ngoterong ngorong. O ama to ay kanta nga. O ate boy nanundiran ni babisito. Pabukin na pa makatuwari anateka de teka. Ngi meroro na ba ikay? Itapito ibanda ya. Punna yaro na na. Gero na pa sa akin ako ikagay. Aki no na pari. O aki yung na pa tako na kagay. Teka kameu. Teka mo na kakawag. Mayroon na Yahweh Yesu Kristo. Amen. Ngayarim ko ako kundi nga abong ngayon. Kwa kakapayaki ron Yesu. Yes, and dinay ko may boya muso. Yesu. Bako na rin. Pakain din na yata ka ba niya. O saksiyan. Kung ang mga rin. Pati sa mga tatayakin na patitaya kayo. Na ko ya muso ni ka ba niya. Norom ni ka ba niya. Nikatanawa ta atitaya kayo. Taka kayo, ayar ko na pa nangyari. Au senior, au producer. Ayari tete indiriri o, nikato ka tayo di kanan ko to ko angora. Ay akara kinateman na comment sa mata. At ako ni piana ban ngora iro kung ka indiriri o, hindi nga po ngayon. Yaka maul ko na banggo eh. Kuha kita kung tatarabon, nakon op radio. Ayo, takara kaya ikan kami to ay nano yakan nila kare siya. Au kanta nga ba, kung nakariya ipat nakarakin na tutan. Iro ko tatarabon, ang gipong inap. Ay ta ko na tayo katuway. Kunurya. Apo ni pena ni kaya kaki ako sisilaki. Ang inaw sisilaki po nga yari kakan ako eh. O niya kan ako. O ka pa niyan sisilaki ay kan ako. Iya po nang turubaki na pananawa yara wak. I know. Ay po nagyari kita pa yan na sisilaki yan. Yon tekan na nakuha wat yeso. Amen. O ito kung nikiran na natekat tuway. May po sito wana nikiran na sisilaki. Iya ko ba na ko desakan ako mana. O tiram sisilaki yan. Ay po nantay ito water attack. Ay pun nanti mo dua terdak. Yung minuwa na kanta nga sa kanwa. Ni ka nga ayay. At dapat nung rana pati sa kanwa na mga puning nga naman studio tangang abong. Ni ka nga tira ko nonon. Parang ay nang gaydo ra. Iyay takatagis, iyay tetama, iyay tip ko po, iyay tira na. O iyay na ba tanan pasta. Ay pun tirangan na dua terdak. Ngayari ya kaya ka na ba ngayon kanan? Tataba sa iyo. Panang kaya ka ati sila kaya. Hindi ka manan sila kaya. Tendaratake. Pun na yarum na pun tiyaki yaro na. Amen. Punti siya ukugan naman na Bible. Agigiyaki na nun meron ang tabang ako. Amen. Punti araw, agyaw piba ni Mesinari. Agyan ako away, ito kayo pa ito bas na ngay, ito tirigan, ito tunuman. Punti ka ba na namang uringay na nun tiya karis. May ikura-kura ito, tanginan na tiya katiyaswa. Siyan ni, aw tayo ito ay kuna. Ikura-kura tanginan na tiya katiyaswa. Imatiyakin na. Ira pa ito silagyan. Aw kanda nga bakong kung ko ito silagyan. Mandeta po na ko sa silagyan. Aki araw. Punti aki araw ngayon ang darataga. Punna kaya wanaw-wanaw. Punna yaro yan na babotoro. Arating Pedro ma, taan na kawa. Ngay di sa kanaw ninumay. Naroon na yasan tatayakin ng dahil araw. Punnahan ka ba na nakuha. Muanda pa asing ngayon dataw ninumay. Yatatay na. O
O iya taro ng karaw niya na makabakan. Yakiro ko naman naritiyawa, baritiyawa, iya tangin na kita matay. Ngay, yapon taon naman din may. Awan niya kagin din ano. Ininano, papunta kiyaro, arime na inano. Kung nakakaya iba ime na iya, agya. Enterata kaya inano. Inano po agdi aso. Inoriya iyo na. Ayaki ko na anipirin ako, mandana ako iti aso. Anong mo iyo ko iti aso, pun ka meway amatan ka pa ni, ane enariya inimena, iburora, inanora. Ikakawag imeon ti amata. Pati amata, namata ti aso. Inang ko tatakarwa, sagi buku, sagi kan na tungaw, sagi bukin na baka tila kaya iti karesa. Inang ko, ibukin timan na, areno kita ti aso, amen. Baka kawag kita timan na. Monde kakawag kita timan na. Daun ti nga po ngayon, kananong pangki may bukoy, kana timan na, kuha kita ti aso, hantay ayo, enana po kita ti aso. Ang kuya na kuya mo na batugin ako ti aso, enana po kita ti aso, namlinin anay nanom. Punta tami yarori, at sakay ko, nakundin yan, tuwaris pa nandun ng makin. Ayaw ito pa na, nabibit na ko yun, tinga po ngayon. Saksi kami ay kamata ko rin, babes ito, kay kamaro kung tumanta, punta tayo, intari nga ito, babes ito. Nang kami na ba, nakamtatani nga, sinano ko, sway lagi, sway pa rin, kamsiyosyo namin maranan, nano ay kawawa, nakangay na. Sakit ka tikiroy, di mewar. Sakit, terado, di laki chikit. Punto ko, punta na ako yo, panandi aswa, etangin na ko yun. Ibibitay ko, kuwagi ka na busumaya na ibibitay aswan, inga mo ngayon. Yari ba kung oran direriyo, busumaya, oran hindi ng tapapesito, nakarawagin kayo, minda daramauri ayo. Isway lang hindi mo eh. Sinawagin na kung, nagkarawa tapapesito, ibayrig, itapo ng bayrig. Ano tapos di sipong nga ribo, wari kayo, itapo na sinanong ng papesito. Kanaro na bayrig amtay, nakukanta po na bantiran, inaway ko ng banan aswam mayamak. Naku mahiri, akyasukam. Akyasukam. Eka ngayon natin kay Yesu, anekan na natiran na iyo, mayroon, kaya na iya, o akya po na, free church. Free church. Agya ito pa yung sinakabani. Payatangin ko diyaso. Awan niyo po kinakimari na ikarawa panin, sibukim, ang kuya deman na. Ako rin ako nanunti akarisa. Anday nga po ngayon. Masatay ang kayo ba? Eriyon na si teman. Ngayon, sa bandang kakabayar, puro-puro kimari na inikarawa. Inanunday nga po ngayon. Kami kakanti karisa. Kami ito kamamaan na basyon ako. Ikakahit ako na kundi aso. Pagkuwagino ko ikay naman ang nans. Ibitay ko di aso. Puno ako kinapantay nga po ngayon. Hayo, punti bibitin ko ako kinakoylan ka ba na. Ngayon ay kasi punin mo na inanunti ako siya. O kaya mo na may sinanunti ako sa iyo. Sinabanin, kaya ka nabibit iti aso. Anday nga po ngayon. Hinakakapayayin kami, tukuwaruyan tirong-kurong. Ay nakatabuhan na rong na tukuwawayo. Penaunikiyo, ay namatuwa-tuwa ka na. Inanumi, anday nga pong tapas sa iyo. Kanabanan ka pa yan. Amen. Ito pa, inupuag ti Joshua, tirong-kurong wali, espaya na turon ako rin tayo kayo. Sinabu siya tandiri pa ananganira kunayari sa kinano mananom mo pa kay nakiray inon di tawan tal maurayo kapenan kunara tandiri sa pusing kami sanganin kami pa kanira kunami yari sa kinano mananom mo hirap.
panangangay ikapenin Deweya kitang iriko may karimoy paitabew ay rariki Yataya pa rekente mel kana kumenay ro Akwari kipao yani meyo Yesu ayawe Kaya puti metinte meyo Pati leo todo kanikay Kaya mangay na ko'y blikapene Sa kinanong mo Awi ay kanikinayaro Nakimengararay rakimeiro Mamay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyakoy Iyatay apa sa kinanumin Manano mo Ang kanaya inikit ikaw ayaw Anatimang ko'y para mawatan ikaw ay lang karewari Nagkanato ay kaway Ang nakapari bekinori mekiniko Pati kapaya are panapumete mo Agunang toto kanikay Raung na nong mayroong Mayay punti metinte mayo Pati meong toto kanikay Kaya ngangay na ko'y nikabere Sa kinanong mo Awi ay kanikinayaro Nakimengararay rakimeiro Mamay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyakoy Iyatay apa sa kinanumin Munano mo Sa kinano mo Awi ay kanikinayaro Nakimengararay rakimeiro Amay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyakoy Iyatay apa sa kinanumin Munano mo Iyatay apa sa kinano mo Iyatay apa sa kinano mo Sa kinano mo Ayo kemarin itu ina bawa sana kaini dan narataro. Tamara kumonte mak. Ponto ko awat akan tiyan ini. Saki na nomwa, ponna nomwa. Saki au kanda ni ngamo, na ponnam kanda ni ngamo. Saki au bebai de mau mosin na nomwa, ponna mosin na nomwa tiyaso. Sikay tawo tiyaso ino nun meura, ni anong tulong ako ang anin nanti nga po ngayon. Tikewe na ko ang manda kakawag. Pa kakawag iti man na, no kino ko tiyaso ang dairan ano na. Dahil nga po ngayon, oh iya katawroin, tepuntiran. Iya katawroin mo, sikinanoy at yaswa. O tekin at tekin kayo at yaswa, sakinoy mo. Mangan ko at yaswa. Aki ka ngay, paton na paining ariyak, kiton na kenanak, kiton na sinankuwag. Na imuamuan na nung Yesu, inanon mewi at ako rakekay. Ngayon ay kasabihan ti, matam di tayo, na pananura. Pasikan na nga ko mewi at yaswa, pangkoy mo.
ngay rata kapanen bay. Doni na inon tapos sa iyo. Tuwa kaya ng kakawa kaya sinakoroya inon tapos sito kaya sinakoroya. Kanano ba yan na batukura kay ka? Ang upanam ni Mebetin tapoy kakakokoro inon teleriyo o inon na Facebook Live mara YouTube sa musiko. Pako na karakoya na ba? Inon tataya yun na ba? Sinakain na ba ni kaya na ba po ng babet sito? Arita po ng baidik. Kapag iyakan na mo yakari sa ni kapani. Apun na mga mata ni kapani. Ay kasan nung omte kateso. Kung naroniya, inanon na yamusin na no, may yababayan ka pa niya. Kung nakabaray di kagi may nanon na umam matabuayo, matititikiro, inanon na uwan de tabas sa tabuayo. Mangkay ni karakuha pong tayo. Inamanam daw yora, tiyaswa tinas, o tiyaswa tama yararori. Ngay, ondo mo yung nakitok. Amen. Ay, rapa, ay te papesitong kay bairigi. Sinabu siya ake asan muskia yang lain de tapos sayo on de gebong pa kamakere kay nakumoy kay pa kam na tikata kami mo kay sinabu siya di kan pa anakuri arami kami yake kan napapesito de tapos say. Ay kaya napapesito kamakere kay nakumoy kay